Philippine Institute of Architects, National Board of Directors, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa analysis ng post-Habagat flooding and the survival of our cities. Ang ating guest, si Architect Joel Rico, National President, Philippine Institute of Architects, or PIA, National Board of Director, at si Architect Walter Ocampo, Studio Master of the Brown Bauhaus Studio. Magandang umaga po. Architect. Morning, morning. Architect Joel. Hi, Architect. Morning po. Morning. Architect din. Ako, architect. Ngayon ako nakakilala. Walter and Joel. Alam mo yung mga arkitekto, kinikilala sa... Engineero daw po ang mga arkitekto. Pero ang mga arkitekto... Magaling mag-drawing. Ang mga arkitekto ay kinikilala na isa sa mga, sabihin natin, mga... yung arte na arte meron mga mga pintor, may mga pero ang arkitekto kami po ang ano eh, ang kami kasama sa tres nobles artes, the three noble arts, painting, sculpture, and architecture. Yan ang mga matitindi. Sabi kasi nila mali daw ang urban planning natin kaya tayo lumulubog sa baha. Madali ho kasi yun eh. Madaling... Yung pakilala muna natin. Ito si Architect Joel. Siya si Architect Walter. Madali ho sa panahon ho natin yun. Madali nang isisi sa climate change lahat. Na bumabaha, umuulan, tumataas ang tide ng tubig. Pero as early as the Spanish period, meron na tayo lahat na ito eh. Siguro pang kalahatan ho, as a general study, malaki ang naging contribution ng climate change sa atin, mag-global warming. Pero the reality is, malaki rin yung naging contribution ng tao. Yung waste disposal, yung tayo rin mismo, malaki rin naging pagkukulang. Nga lang ngayon, sa panahon natin ngayon, meron tayong suspecha agad. Pero alam naman ho natin, lahat ho ng lugar malapit sa mga tubig, baybayang dagat, lahat yan susceptible at vulnerable sa ano sa baha. So yung lakas ng ulan, yung dami ng tubig na pumapasok sa isang bagyo o minsan sa isang habagat, nakakapag-ambag sa tawag nila liquefaction, yung madaling nagiging tubig, nagiging putik ang isang lupa. Pero siyempre, hindi rin natin pwede itanggi na sa panahon natin yun, yung global warming, worldwide, malaki epekto talaga. Pero pangkalahatan, ho, siguro, it's a contribution of both nature and man. Contribution ng dalawa. Masama ho magsama yun on a bad day. Hindi pa ganito karami tao nagkakaroon na ng changes sa klima, sa weather. Diba? Pero kasi Karine, nandito na yan eh. Ngayon, ikaw ba naniniwala sa sinasabi ni Chairman Tolentino na hopeless case na ang Metro Manila? Kailangan magpalit na ng ilipat na mismo ang Metro Manila. Relocate. Sa lugar na talagang dapat kalagyan ito. Dito ay magiging wala tayong nakikitang panacea or complete cure sa sakit ng Metro Manila. Yung pagbaha ay nandiyan na. Eh, too late na hero na tayo. Ang traffic natin, sobra-sobra. Pero nga nagsasabi, kayo ba'y naniniwala kay Palafox? Nakita nyo na ba yung dinisenyo ng bahay na aangat pagkabaha, pag tumigil ang baha, makikita mo yung bahay mo nasa Cagayan na. Pero yung mga floating houses. As early as 1971, meron na pong committee ang Philippine Institute of Architects na tinas ni President Marcos to study the flooding. So as early as 71, 72, 73, in-ambition na ho nila yan. Actually, nung I was reading the report, mas masakit ho yung plano niya. Ano? Why? Ang plano niya talaga, all the waterways, estero, river, creeks, lahat ho yun, forcefully, evacuation. Ano yung masakit yun? Kasi, masakit ito yun. Siyempre, palagi natin naalala ang ating kapatid na... Pero tama pala, ha? Pero tama. Tama pala all along. Kahapon po, galing ako sa... galing ako kahapon sa Davao. Habang lumalanding kami, you could see Manila from atop. At makikita nyo talagang densely populated siya. Totoo. Ngayon, ang nakikita, this is only my personal opinion, pagdating sa
sa flooding and then yung density ng Manila. Masakit itong sabihin, pero it only requires political will. Mm-hmm. Yung mga dapat na walang tao doon. May tao. Dapat walang tao talaga. Kung napunta po kayo sa floodway, ito po yung reality na pagpunta kayo doon, hindi nyo maisip kung anong meron ang government official. Bakit hindi niya maalis yung mga bahay na nandun exactly sa floodway? Sayang yung buhay. Pero oh, yun nga, political will talaga. It boils down to political will. Pero ngayon po kasi alam na natin ang political will, especially local, restricted sila dun sa boto. Binibigyan pa tingin sila ko po dapat national government. Pag sinabi ng national government through the president, MMDA, AFP, PNP, na dito sa mga lugar na to, i-consider niya to ang volcanic prone. Kunyari, wala dapat tao dyan. It's a no man's land. Dapat walang tao dyan. At kung may tao dyan, aalisin, i-relocate sa much safer area. At kung gusto niyo magdemanda, magdemanda kayo, pero aalisin kayo dyan. Kaso, architect, magkainalis yung mga tao ron, tas binaha. Wala nang may pamimigay na relief na may picture ni ano congressman. Political win ulit. Architect, kaya political win. Binanggit mo kanina na may blueprint na ng PIA. Ang alam ko kasi, meron din ng LPA, League of Philippine Architects, na pangunan ni Rick Poblete at saka ni Manny Muñoz. Opo, nag-combine po sila, ang site po ng PIA, mga planner po, sila Manny Muñoz. And then, ito sa concerted effort. Mm-hmm. Kung di, nung panahon na yun, medyo mga isang taon pa lang po yata. Ang league doon was led by Rick Poblete. I was reading the report. At doon pa lang ko nakita na may mga area sila na pinangangambahan. Kaya ho siguro nagkaroon ng initiative na maglagay ng floodway. Yes. Kumbaga, lahat ng effort ginagawa na po nila para masagot na yung problema. Kasi ho, nung time na yon, diba yung mga pangalan ng bagyo natin noon, yung mga, hindi ko alam ba't pinapangalan sa mga babae. Babae, babae. Diba, so, they were repairing from an older name of a bagyo na nagkaroon ng significant cost of flooding sa Manila back in the 60s. Imagine niyo yung buong downtown ng Escolta, nabaha. Una, iniisip nila, pangit ang drainage. Pero come to think of it, katabi siya ng Pasig River eh. Pag napunta po kayo ngayon on a bad day ng isang typhoon, pag napunta kayo ng post office sa likod, may kita nyo yung river parang nag-extend doon sa side niya. So pagpaplano pala na arkitekto, kailangan kasama yan. Kasi si Jun Palacox, may ginawang subdivision sa Cavite, no, yung AMA. At yun ang, hindi, modern ang in-approach niya ron. Ni Jun, alam mo naman siguro yun, di ba? So, siguro ngayon, mga architect, dapat take it consideration na laging paggagawa ng design, kasama yon. Diba? Meron po akong babanggitin sa inyo, ito, suspekto lahat ng subdivision. Yes. May isang subdivision sa Cainta, which is at this point, we consider it pinakamababa. Ang building height nila ng bahay mo should not exceed 9 meters. Mula kalsada hanggang tuktok ng bubong. Dahil? Yun yung gusto nila eh. Walang bahay na mas mataas isa. Kaya lang ho, nung Undoy, meron po akong project sa loob ng subdivision. Lumubog. Binahaw kami ng 5 meters from the ground. Lubog. Lubog yung bahay. That's a problem. Ito ngayon, binalitan ba yun? Hindi ko po alam kung panilitan, pero sana ho, nananawagan din tayo dun sa mga subdivision owner or sa mga homeowners doon na i-relax. Hindi, yan ata yung binanggit. Kasi pwede mo siyang itaas talaga. Well, ano eh, binaviolate naman niya. Miskiri yan sa Caloocan eh. Yun nga, yun din nila pinakita mo. Hindi po pwede, dapat lalagpas ng monumento eh. Miski sa Washington D.C. Dapat. Hindi po pwedeng lalagpas ka sa Washington Memorial. Siyang symbol eh. Violation yan hanggang 10th floor lang. Ang aabutin mo. Kaya lang dito sa atin, ano yung mga opisyalist natin? Tama yan. Cannot see anything beyond the end of their noses. Mukha na lang na multinational. Diba masyadong walang projection, walang nakikita. Hanggang dito lang ang nakikita sa interest nila. Ano po, siguro dahil mas nakikita ko po yung bangis ng politika. Yun nga, yung bangis ng presidente pa, na dapat pag sinabi niyang Mahirap po sabihin naman na ano eh, mahirap sabihin na bakit nagkaroon ng bahay. Ngayon ko ako ang pangulo, kung may bahay diyan alisin. Alam mo si McCoy, the real McCoy. Maraming mga sinasabi napakawalang yak, kagaya ngayon ano ni Noy, di ba? Pero bakit andiyan pa rin ang mga presidential decrees ni Ninoy? Pinoy, ni Marcos. Ni Marcos. Bakit nandito pa rin ang MMDA?
Kasama yun. Bakit may mga decrees na hindi nyo maalis? Yung mga decrees na pinakikinabangan nyo, okay sa inyo? Hindi. Pero yung palagi yung binabanatan si McCoy, dapat totally lahat ng creation ni McCoy. Dapat. Kagaya alimbawa nung mala monumento nila Theodore Roosevelt, ni Lincoln, ni Washington at ni Jefferson sa Dakota. Eh ganun nyo, inanun nyo, nilapastangan nyo rin yung ano ni McCoy, di ba? Tama. Pero bakit hanggang ngayon lahat mga decrees, buhay, at saka nakikita natin ang rasyonal sa lahat ng mga ginawa ni McCoy? Yung sinasabi mo na meron ng master blueprint plan si McCoy. Merong Magna Carta of Commerce si McCoy. Na talagang pang ano eh, pang atin eh. Right. Diba? Ninoy Aquino Day. Pero hanggang ngayon, pagka sinabi mo kawalang yan, inaano nyo si McCoy? Okay, Marcos. Mali yan. Magbago diba? Na kayo. Kaya natanungin natin, Architect Walter, meron ba kayong event? Activities or activities? Ano yung ipopromote nyo? Opo. Actually po sa next year po ng PIA, yung 80th anniversary po namin. So, yun po yung wino-workout ngayon para sa preparation nun. May mga malawak pong network of activities nationwide. And then may mga international guests para po maging mga keynote speakers. So, sige, invite nyo po. Sure. Mga architects. Inaanyayaan po namin lahat ng mga arkitekto sa Pilipinas. Sama si Hamsi. Kasama si Shamsi na si makiisa at sumama sa pinakamatandang organization ng mga arkitekto sa buong Asia. Yan, ang Philippine Institute of Architects. Mm-hmm. Sa March 2013, magkakaroon po kami ng 80th convention. Mas matanda pa po sa atin yung convention natin. Kami po ay binuo ng mga kilalang Filipino arkitekto sa buong Pilipinas. Sila Juan Acpil, Tomas Mapua, Juan Arellano. At sa 80 years po namin, sa 2013, dadating po dito at magkakaroon po ng architectural exhibit ng isang kilalang arkitekto, artist, engineer, Spanish architect, Santiago Calatrava. Magkakaroon po siya dito ng exhibit sa Pilipinas. Kauna-unahan sa buong Asia. Ang LPA kailan? Ang LPA, by virtue of forming the United Architects of the Philippines, minabuti po nilang ihinto na yung operation nila noong 1975. Yeah. Led by Nick Poblete. Yung sa akin ano mag-promote tayo, para malaman na isang bansa na parang walang respeto sa mga arkitekto. Pero sa ibang bansa, talagang pinararangalan yan. Yung mga disenyo ng mga klasikal na nandirito, pinagwawasak natin. Unti mo yung bahay ni Rizal, pinintahan ng berde. Ang ano po, ang kategory ng arkitekto sa ibang bansa ay equivalent to Commodore. Yeah. Matindi ang mga arkitekto sa ibang... Si Alexander the Great, yung mga magagaling na may utak na mga conquistador, may mga kasamang arkitekto yan, may kasamang engineer. Kasi sa nation building, kailangan ang mga arkitekto at ininyero. Correct. Saka barangay tanan. Mabuhay ang mga arkitekto! Mabuhay ang mga arkitekto!